You're listening to Puma Podcast. Kitang kita mo yung apoy yung ano yung nabuga ng apoy tapos yung kidlat na kulay pula talaga ho. Nung araw po ngayon, uh, nung mag-umaga, makakita lang po namin yung ang um, kapaligiran, K wala na pong kulay green, puro aspol sa po, puro alikabok na po lahat. Paglabas po ng kidlat at kulog, mabilis pa yung usok. Eh, kaya doon kami natakot eh, kasabay pa ng lindol. Pag kidlat, Uh, kulog, usok sa bay lindol. Yan si Crising Alvarez, isang magsasaka mula sa Laurel, Batangas. Tandang-tanda pa niya ang pagputok ng Bulkang Taal noong January 2020. Pati yung mga sundalo po, siyempre mga nariyan po sa baba, eh pinipilit po kami mapaalis ang iba pong nahitira. Kasi ang iba ho, hindi pa unaalis ay e, yung mga may alagang hayop. Ang dami may alagang baboy. Basta yung mga baboy, baka, kambing, lahat po ng mga manok na yan. Marami pa may alaga itong mga hayop. Kaya kumbaga, eh, hindi basta-basta sila may iwanan. Dahil na siyempre, eh, doon sila nabubuhay. May kapital po sila doon. Iniwan ni Mang Krising ang mga alaga niyang kambing, manok at baka. At ang mga hayop na natira, wala, bahala na. Ang iba ho, may instances po na ano, mismong bigan niya kinakain eh, dahil hindi nabalikan. Dahil yun ang kinakain nila, nakaku nakakulong, yun ang kinakain nila, kung ba maraming patay, yun ang kinakain nila sa gutom na. Ganoon din po yung mga aso. Ang aso ho, ang mga manok wala matira. Kinakain nila, pati kambing, kinakain din ng mga aso kasi wala nang Pero hindi lahat ng panganib kailangang mauwi sa sakuna. I'm Trisha Aquino reporting for Alagang Handa, a special series of Teka Teka News. Every week since January, we've released an episode that explores the link between animal welfare and our own well-being during disasters. In the last episode, we looked at the best practices in disaster risk reduction and management in Albay. Inisasa ng government officials in charge of public safety and DRRM ang mga protocol nila. nalaman din natin mula sa isang national government agency, ang Bureau of Animal Industry. kung ano ang papel na ginagampanan nila tuwing may kalamidad. Alagang Handa is produced with support from Internews' Earth Journalism Network. Yung aming o dips yung uh, mga alagang hayop at saka chicken, so yan, binakura na yan kasi yung chicken yun, banda doon, ando doon ang, ang bahay ng chicken. Tapos ito, may mga kambing, andi rito yung bahay. Sa huling yugto ng storyang ito, bumisita kami sa Silang, isang munisipyo sa Cavite noong Oktubre. Dumiretso kami sa compound ng Philippine Rural Reconstruction Movement o PRRM. Yung yeah, mga kambing na 'yan, mga improve na 'yan, yan yung mga, pero naka-adapt na sa sa situation natin dito. Kung uh, kumbaga crossbreed na 'yan, hindi na 'yan pure native. Pero na i-crossbreed yan sa mga native natin na na mga lahi. So para mas maka-adapt siya. Ando doon yung yun yung bahay ng kambing mamaya I-ano natin kay Bener. Mm -hmm. Tapos ito ito dito yung alaga nating ano, alagang baboy. Native. na ah, itim nga po. Siya. Oo, itim. So, di ba ang, ang baboy, ganyan yung sa usually housing na ginagawa natin. Dapat merong space yung nang nang snout. snout niya para pag gusto niyang magano so doon siya kasama namin si Leonora Lava senior staff member na 25 years nang nasa organisasyon bahagi siya ng Benitez Institute for Sustainable Development at maalam sa agrikultura kung saan-saan siya lumilibot sa Pilipinas para bisitahin ang partner communities nila Fokus niya ngayon ang Cotabato kung saan madalas bumabaha dahil sa Liguasan Marsh. She gave us a tour kasama si Vener Valdez na namamahala ng farm ng PRRM. Tapos part pa rin yung rabbit. Ilan ang rabbit natin, Vener? Tatlo. Tatlo. Yes. Yan, meron pang isang rabbit dito. Tapos 'yung mga ano nga, mga chicken free range. So minsan nakakakuha na ng ano ng eggs. Kaya lang mas yung eggs para sa ano sa pagpaparami rather than kainin muna hindi muna sa sa food mas doon pa sa pagpaparami ng ano ng chicken. Mga native chicken 'yan. Baboy. Ano feed nila? Bener. Ano daw yung mga pagkain nila? Po pa? Ano po 'yun? Pitchy. Pero kombinasyon ng binibigay natin, hindi pure, 'di ba? Katulad na no, no, pinakain yung ano mga o, kanin. Yan, na. oo Oo. Hindi pure na pagkain na, ano, ang binibigay. Yung baboy, ang kinakain niya, yung, ano, anong binibigay mo? Darak, no? At saka yung mga leftovers. Hindi mo nakita kanina. Sayang din yung nakita kanina nung kumuha siya ng mga kitchen leftovers mm. sa restaurant. Tapos, yun yung binibigay niya sa baboy. Tapos, hinahaluan ng rice bran. Mm, 'yun po yung darak. Darak. Oo, oh, oh, yung rice bran. Mm. 'Yun yung part ng ng rice na napaka-sustansya na, na natatanggal, siyang pinapakain sa baboy. Kaya For most of our field work, we had focused on sites that were dedicated to one specific animal. We visited hog raisers and poultry farms in Cebu, fisherfolk in Taal, farmers in Bicol. In that sense, this trip was different. We got to roam around an ODIFS farm. ODIFS meaning organic diversified integrated farming system. Ibig sabihin dito hindi lang isa o dalawa kundi sari-sari at kombinasyon ng hayop at pananim ang alaga. Ano po yung tanim dito? Talong po ma'am. Sili. Saka sitaw po. Hmm. Saka may luya po din kami. Hmm. Kalabasa. Bakit po yun po yung napili ninyo na itanim? Yung pang araw-araw na tinanong natin sa pagkain para tipid sa ano ba sa budget mm. kaya nagtanim kami okay po sino po yung makakakain ng mga tinatanim niyo kami rin po no po meron din po mga bulaklak ano po yung mga bulaklak paano po natin pinili yung bulaklak na itatanim pang ano lang po yung sa pang ano nam sa pistilya yung amarillo po sa, sa cosmos, cosmos. Kasing, at saka para hindi ano para hindi ka masyadong nag-i-spray ng mga insecticides at saka pesticides. Ang oh. yung ano, yung dito, yan yung... Habang pinag-iisipan natin sa series na to ang relasyon at ugnayan ng buhay ng tao sa buhay ng mga alagang hayop, isang prinsipyo ang paulit-ulit na nating naririnig. Prevention is better than cure. Kaya nga rin alagang handa ang pamagat ng special series natin. sa na rin, prevention or preparedness is better than response. At para kay Tita Neng, nagsisimula ito sa Climate Smart Agriculture. May koneksyon kasi ang farming sa disaster mitigation and adaptation. When we say climate smart agriculture, develop mo yung resiliency ng mga magsasaka sa disaster. Kung halimbawa crops yung kanilang tinatanim, nagre-rely tayo doon sa mga crops na matatag sa sa disaster matatag sa bagyo, matatag sa sa flooding, 'di ba? Parang sa tao, yung matatag ang resistensya niya sa sa diseases, no? Sa disaster, no? At saka sa uh, ano kung anumang mga pest diseases at saka yung kung merong mga natural calamities. Pag sinabing matatag, hindi agad siya namamatay, hindi agad nagkakasakit. Or ka, uh, kung magkasakit man, madaling gumaling. So bago ka pa magtanim ng halaman o mag-alaga ng hayop, pipiliin mo na ang uri nito. When it comes to crops, heirloom seeds or open pollinated varieties are preferred over hybrid or terminator seeds, which are often available through seed companies. Kaya yung mga tanim nila sa PRRM, hindi pagkain ang pangunahing layunin, kundi para makapagtayo ng seed bank at makapag-distribute ng seeds sa partner communities yan Kahit bumagyo, kahit na may mga peste, yung matatag yung kanyang resistensya. Nalalabanan ng katawan ng halaman yung, yung pest or yung disease. So, kaya pa rin niyang mamunga, kaya pa rin niyang mamulaklak, kaya pa rin magbigay ng, ng fruits. And then, yung fruit niya, kaya pa rin niyang makapagbigay ng seeds para yun pa ulit ang itatanim for the next cropping season. Basically, ang terminator or hybrid seeds, isang beses mo lang pwedeng itanim. Pagdating naman daw sa hayop, mas angat din ang native kesa hybrid. Pagka yung hybrid na mga animals, usually, ano yan eh, less resistant to pests and diseases. Kasi hindi masyadong, hindi acclimatized, hindi siya masyadong matatag doon sa mga pagbabago-bago ng, ng klima. Unlike yung mga inaalaga na, ilaalagaan natin na mga native na, na, mga hayop, ano na siya eh, sanay na siya sa klima ng Pilipinas, like yung itim na baboy natin. Though nagkakaroon siya ng sakit, naka, nakaka-recover. so ganun yung tinatawag natin na mas resilient. So kaya niyang lumaki, kaya niyang labanan yung sakit, kaya niyang labanan yung peste para makalaki pa rin siya. Pag hybrid, pag nanganak yon, hindi na siya masyadong resistant at saka ano siya stunted. Hindi siya lumalaki ng malaki kasi hindi nga siya masyadong adapted so so ano sa environment. Kaya nga sa, sa animals ang ginagawa natin crossbreed. eh. When you say crossbreed, isang hybrid iko-cross mo sa native para mas nagiging matatag siya sa ano, sa environment, nakaka naka, na ganun. Samahan mo pa ng mga prinsipyo ng ODIFs, yung sinasabi ni Kita na organic diversified integrated farming system for more chances of winning. Sa Cotabato na areas ng PRRM sa ngayon no, yung hawak kong project. Ano, mostly rice ang ang tanim pero naka-integrates ang ducks. Other than being ano source of income, yung ducks at saka yung oh yeah, usually ducks yun yung tumutulong sa kanila para kainin ng kohol. peste ang kohol sa ano sa sa rice. So and then syempre don din sila um, ano umiipot yung mga ducks na yan. Doon na mismo nag-fertilize sila nung ng mga rice farms sa sustainable agriculture. Hindi kami masyadong nagre-rely doon sa mga uh, inorganic feeds or yung mga an antibiotics para sa mga ano hayop more on herbal para mas maging resilient sila. Kinausap din namin tungkol sa Climate Smart Agriculture si Christy Tahuge na Program Officer for Economic Empowerment sa PRRM. Tinuturuan nila ang mga partner farmers nila ng mga napatunayan ng style, mga tinuturing na best practices. So livestock, so tanungin niyo sa amin, bakit, bakit native? Diba? Bakit hindi puti na baboy yung yung hybrid, no? Since uh, we are combating the impact of climate change, so, ang sabi <laughs> uh, in one of uh, studies that yung carbon footprints ng mga hybrids are one big contributor on the climate change, no? So, yung pag bibigay natin ng commercial feeds. Uh yung residue kasi nun ay napupunta dumadaloy sa ating mga ilog, sa ating hanggang sa karagatan, sa ating mga lupa, sa ating mga farmers. So it affects not only yung water but also the soil uh, which is the base for our plants, no? So So yun yung so isa siyang malaking contributor sa uh, complication on the climate change. So we go for the native because it's low external input. So in meaning to say hindi masyado siya nakaka-contribute doon sa mga residues ng commercial feeds that are scattered no or natatransfer transfer doon along the way. And we also promote agroforestry as one of the CSA practices, meaning to say we encourage farmers to plant fruit trees uh, uh, and diversify their crops. So, hindi na monocropping. So, eh, dun sa isang maliit na farm, kahit na isang itaria lang siya, but you can multiply yung kanyang Uh, income because you planted multiple crops, multi-story crops in yung mga tinatawag namin kasi uh... when it comes to factoring animals into disaster risk reduction and mitigation, numbers are also key. Mag-alaga ka lang ng sapat. Sabihin natin na pagdocks yan, kung maliit lang ang farm mo. Mag-alaga ka 15 to 20. Dapat hindi masyadong large quantities. Kasi hindi mo rin alam kung paano siya isa safeguard And besides, yung sa community, wala din talagang tiyak na pwedeng pag ibakwetan ng mga hayop. Kasi minsan kasi lalong nagiging prone yung mga ano, yung mga farmers. Hindi sila makaalis ng bahay kasi hindi nila maala, maiwan yung kanilang alagang hayop. So kung halimbawa in, in in manageable quantities lang, madali nilang nai madali nilang mahila ang ano, ang kambing, madali nilang isakay kung dalawa, tatlong, tatlong baboy lang yan. Kapag lili ka sila, madaling isakay. Usually, tricycle lang naman yung kanilang pagsasakyan. Or... This, she says, ensures the safety of both animal and owner. So, it, it sounds like nagkakaroon po ng complications kapag scale. Okay. Scale, oo. Okay. So, sino po dapat yung qualified It's the same thing the hog racers and chicken farmers in Cebu said. When I asked them about the kind of support they needed from the government, they always said capital. Now, learning about climate smart agriculture has allowed us to see how our environment, our crops and our livestock, and therefore our food security as humans, are connected. It's related to a paradigm that's gained prominence post-COVID-19 pandemic. Here's Dr. Rina De Luna, whom we heard from in Episode 4 about her volunteering stint in veterinary medical missions when Taal Volcano erupted in 2020. One Health Approach. So ito, no, health ng animal at health ng environment they're actually interrelated na pag merong isang area na nako-compromise maaapektuhan lahat 'yon so if we're going to be specific with animal health may tinatawag kasi tayo na zoonotic diseases ito yung mga sakit ng hayop na maaring mapunta sa tao no maaring maging uh, Uh, maging delikado sa tao. So, for example, meron tayong, uh, nagkaroon tayo ng avian influenza, although hindi naman lahat ng influenza sa birds ay zoonotic, uh, pero yung highly pathogenic strain ay maaring maka-apekto rin na sa kalusugan ng tao. And of course, may effect din yun sa uh, environment. We have to keep animal welfare in mind during disasters because their deaths can cause diseases to spread. At ang ayaw nga natin dito ay kung kunyari mayroong existing zoonotic disease, no mas mapapabilis yung spread nito pag ganitong disasters. Kasi uh, aside from, yun nga, nade-displace yung animals, kung saan saan sila napupunta. Tapos yun, uh, pag nag mix tayo or nag-group tayo ng animals in shelters, tapos hindi natin alam talaga kung ano yung parang status ng health ng animal meron talagang danger of spreading the disease within Uh, yun, amongst the animals and then of course dahil yung mga shelters din naman are maintained by people may ten, may danger din no, of uh, those uh, taking care of the animals na makakuha yung sakit from animals kaya kailangan din talaga sa disaster response ay maisama yung uh, mga hayop kasi meron ding pwedeng maging implication yon sa health din ng tao. You also have to be careful of the meat we eat in the aftermath of disasters. Usually naman, meron naman talagang record ang um, uh, government, no? Kung ano yung mga existing uh, diseases dito sa atin. So lalong-lalo na pag mga zoonotic diseases, uh, talagang uh, alam nila, aware sila, no? Kaya talagang pagdating sa disaster, hindi rin basta-basta Sige, dali na natin, i-move na natin yung animals. So, titignan nila yung uh, animal health records. Kung meron silang nakita na mga medyo delikadong uh, mga diseases, uh, medyo i-isolate din nila. No? Uh, pipiliin din nila kung saan tama or appropriate na shelter, dali yung animals na to. Kasi, of course, we do not want to spread the disease. I also asked Dr. Pancho Melia, the provincial vet of Albay. How are human health and animal welfare tied, especially during natural disasters? By ensuring po ang uh, availability po ng protina, ano po, like itong sinisay po natin yung mga hayop, na these are basically pagkain po ng mga tao. So, by ensuring food security, na-assure din po natin yung human welfare. So, I think yun po ang natin kinokonek yun. Pasiguruhin po natin yung mga animal para po hindi po magutom ang mga tao. At every point in our series we keep coming back to the same message. Factoring in animals in disaster preparedness and response isn't just about them but about us humans too. Unang una po, kabuhayan po kasi to. Kapag po hindi mo sinelb yung kabuhayan ng tao, yung tao po mismo ay babalik doon sa danger zone. Kaya yan po ang nag-udyok sa amin kung bakit kailangan ng animal ay ilabas din po. Kasi po, you will be endangering po din yung mga tao, yung mga farmers. And pangalawa po, siyempre, yung animal din po, uh, may buhay din po sila. Kailangan po, ilayo din po natin sila sa harm or sa kung anumang disaster. Tinanong ko si Mang Crising, yung magsasakang taga Laurel, Batangas, na narinig natin nung simula ng episode na to. Sabihin po natin na bukas po uh, magkaroon ng massive uh, eruption. Die. Kung buong bukas po putok, ay di isisecured lamang sa safe. Hindi mismo lantad-lantad naman sa yung parang, yung walang cover na pagbagsak ng mga halas ay mismo sa, mga hayop. Dito may mga create, creator yung parang yung ib, overlooking, pwede doon ilagay ho, yung iba ho. Yun ang kalimitan po sinasabi nila na pwede doon ilagay sa gayo, mga yung na parang safe sila doon kasi yung tama ng hangin, yung baksak na ano, mayroong susuporta, ah, mga puno. O, ganun po. Ano po yung uh, hope nyo na magawa ng gobyerno para po kung next time man na magkaroon pa ng isa pa po, po eruption, mas magbilis po kayong makaka-bounce back Uh, yung ano po, bigyan po kami ng mga, magbigay po ng LGU mga livelihood program para po sa mga tao na nangangailangan. Kung baga, uh, bumalik uli yung dati na mayroong kapital, uh, yung pagsisimulan para naman, sabi nga, uh, maduktungan ulit yung masustain yung kanilang ano, pangangailangan sa araw-araw. Yung daily routine nila ng hanap buhay noon, sana, bumalik uli na magkaroon ng livelihood program sa pamagitan po nila. our farmers' well-being is tied to that of their livestock again and again in the series we heard how important their animals are to them as a source of income we know that they are reluctant to evacuate during disasters or even prematurely return to their homes to tend to their livestock To protect these vulnerable groups who are already among the poorest in our society, animals must be included in disaster risk reduction and management. Animals must be included in disaster risk reduction and management. At dapat ang iba't ibang sektor magtulungan para lahat tayo, tao, hayop, lahat. Lahat tayo alagang handa. Again, I'm Trisha Aquino, the writer and producer of this episode. This episode was edited by Mark Casilian. Research from Paul Soriano. The script was edited by Robbie Alampay. Jill Caro is the executive producer. Thank you for listening to Alagang Handa on TekaTeka Teka News. Again, the series was produced with support from Internews' Earth Journalism Network. Maraming Salamat EJN.